Ito ay yung tinatawag nila na best wireless earbuds. Ito ay yung Sony WF-1000XM5. Try natin to. Kung wireless earphones or earbuds lang ang pag-uusapan, definitely isa to doon sa mga pinakasikat. Sa dinami-dami ng options available sa local market natin, bakit nga ba ito ang tinatawag na best wireless earbuds? Sa video nito, pag-uusapan natin kung ano yung mga features na nagustuhan ko about the Sony WF-1000XM5 at kung ano pa ang mga masasabi ko based on my experience while using the XM5. Syempre, bago ko simulan ng video, sana naman mag-subscribe kayo by clicking the subscribe button below, tapos i-hit nyo na rin yung bell icon para ma-update kayo sa mga susunod kong videos. Ngayon, simulan natin by talking about the design of the Sony WF-1000XM5 or yung tinatawag ng karamihan na Sony XM5. Pagdating sa design, masasabi kong meron siyang classy look given na sa pagka-matte design niya that sets it apart dun sa karamihan ng mga earphones na available sa ating local market. Na-incorporate pa rin ng Sony yung design mula sa kanyang mga predecessor kung saan pag tinignan mo yung earbuds itself and yung kanyang case, mapapansin mo or masasabi mong ito pa rin talaga yung kanilang Sony WF-1000XM series na earbuds. However, if ang habol nyo lang din yung medyo may pagka-minimalist na approach when it comes to your earphones or wireless earphones, isang magandang choice ang WF-1000XM5 kung saan talagang black lang yung kanyang case tapos may Sony lang na pangalan dito, pero from the shape and the color itself, very eye-catching pa rin ang earbuds na to. Even the earbuds itself gumagamit ng matte finish dito sa outer layer niya, tapos syempre glossy na dito sa mas inner layer kasi para mas madaling linisin ang earbuds nyo. Available ang Sony WF-1000XM5 in two different colors, so at least meron kayong colors na pagpipilian if ang habol nyo ay yung ganito ang dark or kung mas lighter na color ang habol nyo mula sa isang earphones. Moving on, ang kinaiba pa ng Sony XM5 mula sa kanyang predecessor ang kanyang portability. Kapansin-pansin na mas maliit di hamak ang case natin and even pagdating sa buds ng Sony XM5. So kung kayo medyo nalalakyan mula sa kanyang predecessor or even doon sa mga available na earbuds sa local market natin, especially doon sa mga nag-offer ng noise cancellation at saka mahabang battery life, magandang option para sa inyo ang Sony WF-1000XM5. Ito yung talaga matatawag mo na pocket-sized wireless earphones with noise cancellation. Ngayon, isa pang maganda sa earphones na to kahit ginawa nilang mas portable yung case at yung earbuds itself, hindi naman na-compromise ang kanyang battery performance. With an 8-hour battery performance kung sakaling gagamitin mo yung kanyang noise cancellation and 12 hours kung sakali naman na naka-off ito, definitely isa to doon sa mas mahaba ang battery life when it comes to earbud performance. Kapag dinagdag mo pa yung kanyang case na may around 2 times charge para sa ating earbuds, makakakuha ka ng total of 24 hours playtime kahit na gamitin mo ang iyong noise cancellation. Comparing this to other earbuds and noise-canceling earbuds dito sa local market natin, definitely above average or actually significant difference in performance yan para sa ating XM5. Kadalasan kasi around 3 to 5 hours lamang ang na-offer na playtime ng ibang mga wireless earbuds. Syempre, adding more value sa pagiging portable ng ating Sony WF-1000 XM5. Isa pang bonus when it comes to charging, meron pa siyang na-offer na wireless charging. Unfortunately nga lang, hindi included ang wireless charger kapag binili nyo siya, so kailangan kayo ang mag-provide nito. Moving on, hindi naman natin pwedeng palagpasin ang kanyang audio quality. Syempre, yun naman yung habol natin pagdating sa mga earbuds talaga. And with audio quality, hindi rin naman nagpatalo. Or actually, isa yun sa mga habol talaga ng karamihan pagdating sa ating XM5. With a frequency response from 20 Hz up to 20,000 Hz, definitely napaka-wide lamang ng range ng XM5. So, kahit sa mga pinaka-lowest notes up to the highest notes, maririnig niya yan on these earphones. So, natuwa lang ako kasi meron ako mga songs na pinapakinggan sa phone ko nang naka-loudspeaker lagi. And while using the Sony WF-1000 XM5, meron akong mga details or mga sounds na hindi ko na-realize na nandun initially kasi hindi ko siya naririnig using my phone. However, with this one, masabi kong very detailed talaga yung kanyang audio and even going into higher volumes, hindi naman nagiging sabog ang audio niya. Syempre, hindi rin pinalagpas ng XM5 ang kanyang mic quality and tinest out natin to. At ito ang screen recording kung saan ang mic na gamit ko ang Sony XM5. Mic test, hello. Mic test 1, 2, 3. Mic test 1, 2, 3. Hello. Hello. Mic test 1, 2, 3. Mic test, hello. Mic test 1, 2, 3. Hello. Hello.
Masabi ko na usual concern talaga para sa atin ang mic quality ng mga wireless earphones kasi ayun nga, kadalasan hindi talaga sila maganda pero nag-deliver naman ang ating Sony WF-1000XM5. Very clear and understandable naman yung boses ko and somehow na-drown out yung background noise nung nagsasalita ako. Syempre, hindi pa rin ito kayang talunin yung built-in mic mula sa ating mga phones at saka yung mga professional mic. Pero for a wireless earbuds, maganda ang performance ng ating XM5. So when it comes to mic and audio quality, hindi kayo magkakamaling piliin ang Sony WF-1000XM5. Ang isang feature na to na I'm sure kadalasan nyo nakikita at tinatapon sa iba't ibang mga earphones na binibili ngayon, ang kanyang noise cancellation. So hindi to ino-offer sa mga earphones or yung iba kasi yung passive noise cancellation yung mino-market nila as noise cancellation. Pero kasi for earphones at this price point, ang ino-offer nila yung active noise cancellation. Meaning kahit hindi kayo nagpe-play ng sound, gumagawa ng frequency ang mismong earphones ninyo para labanan yung inyong background noise at mas lalo pang ma-drown out ito kapag nagpe-play na kayo ng music. Mas nakaka-focus kayo sa pinapakinggan nyo, pinapanood nyo, or kinakausap nyo using your Sony WF-1000XM5. Syempre, tinest out ko din yung kanyang noise cancellation at sa around 30 to 40 decibels, hindi mo na gaanong maririnig yung noise na yun kahit hindi ka pa nagpe-play ng music sa iyong mga earphones. Yung mga mas malalakas na noise, syempre makakasingit pa rin sila, pero pag umabot ka na sa mid to high volume, hindi mo na yun maririnig kapag gamit mo ang kanyang noise cancellation. Ang point lang kasi talaga nito, hindi mo talaga kailangan basagin yung eardrums mo para lang ma-drown out yung background noise mo at mas makapag-focus ka sa kung ano man yung pinapakinggan or pinapanood mo even at mid-level volumes. If ever naman na kailangan yung marinig yung background noise nyo or may kausap kayo, hindi nyo na rin kailangan tanggalin yung inyong earphones dahil meron din siyang ambient sound feature para marinig nyo yung ambient sound sa paligid ninyo. While using the earphones on ambient sound, actually minsan nakakalimutan ko na suot ko siya kasi very clear naman yung register ng sound sa paligid ko kapag naka-on yung kanyang ambient sound. Dahil pa may kagaanan at saka kaliitan ng XM5, mas madali lalong malimutan mo na suot mo na siya. Ngayon, to maximize the Sony WF-1000XM5 even further, syempre gamitin mo yung kanyang app. So meron tayong tinatawag na Sony Headphones app na pwede nyo ma-download through iOS at saka Android, and upon using this, ang dami niyang additional features pa na pwede ma-offer sa inyo. Namely, yung pinakabagong feature na dinagdag nila on these earphones ang kanyang adaptive sound control. So with adaptive sound control, basically ino-automate mo lang kung paano mo gamitin ang noise cancellation at saka ambient sound kung saan pwede kang mag-specify ng settings niya according to a location. Kung sakaling nasa kwarto ka, nasa bahay ka, nasa office ka, merong mga specific settings na pwede mo nang ilagay kung gagamit ka ba ng ambient sound, kung mas kadalasan mo bang ginagamit ang ambient sound o kaya noise cancellation sa mga areas na to. Ang maganda pa dito dahil nga tinatawag siyang adaptive sound control, the longer or the more you use your Sony XM5, mag-a-adjust siya sa kung paano mo siya ginagamit. Even catering more sa ano ba talaga ang lifestyle mo when using your earbuds. So syempre nakakadagdag to doon sa convenience na hindi mo kailangan laging i-tweak ang iyong earbuds. Moving on, yung isa pang natuwa akong feature yung speak to chat na tinatawag nila na kapag in-on mo, as long as magsasalita ka, within 2 seconds mag-a-apply to at isa-stop niya whatever is playing on your earbuds para makapag-focus ka sa kinakausap mo or talagang ma-express mo yung sarili mo nang wala ka naririnig sa earphones mo. So again, added convenience na hindi mo kailangang tanggal suot lagi sa iyong earphones. Medyo may onting con lang siya sa akin kasi kapag mahilig kang mag-sing-along sa mga songs na pinapakinggan mo, ayun nga, nag-automate siya at pinapause yung mga songs na yun. However, pwede mo namang patayin ang speak to chat kung hindi mo siya kailangan through the app. So at least, meron ka mga ganitong options para mas lalong mag-cater pa sa kung paano mo talaga gustong gamitin ang Sony WF-1000XM5 mo. Isa pang feature na meron tong earbuds na to na I'm sure kung ikaw gumagamit ng wireless earbuds, isa sa mga pinaka-hinahanap-hanap mo yung kanyang multi-point Bluetooth na feature. Meaning lang nito, pwede kang mag-connect up to 2 devices at a time para hindi mo na kailangan mag-connect at mag-disconnect every time na mag-switch ka between devices. Automatic actually yung pag-switch niya kung saan pag nakakonect siya between 2 devices, kung ano yung mas recent na nagpi-play ng audio, yun yung audio source na gagamitin niya. So upon using itong multi-point Bluetooth, actually very useful siya, lalo na kung ayun nga, madami kang devices na pinapakinggan. However, hindi
hindi niya kayang i-play simultaneously yung mga audios na to. So, kailangan talaga one at a time mo sila papakinggan. Isa pang bagay minsan nako-confuse siya sa kung ano ba yung audio source na gagamitin niya, lalo na kung pinagsasabay mo talaga yung pag-play ng audio between the two devices. Ang maganda lang dito meron din siyang control sa app kung saan pwede mong i-lock yung isang device or pwede mong piliin manually yung device na pagmumulan ng audio source mo. Makes it less confusing and ultimately more convenient pa rin kesa naman mula sa laptop at saka mula sa phone kailangan mo pang mag-disconnect at saka mag-connect lang talaga para mag-switch ka sa pinapakinggan mo. Aside pa dyan, meron pang ibang mga features ang app nito kung saan talagang mako-customize mo ang Sony WF-1000XM5 para ma-personalize palalo ang experience mo. So, sa mga gumagamit ng premium earbuds, I'm sure ang struggle ninyo ano nga ba talaga yung equalizer at paano ko ito gagamitin. Equalizer kung saan mo siniset ang register ng high, mid at saka low notes ng iyong audio device para ma-adjust mo siya according to your preference. And while using the app, nakakatuwa lang dahil meron silang easier way para mahanap mo yung tamang equalizer setting na perfect sa iyong preferences. So ginagawa niya lang is pinapiplay ka niya ng sound tapos pinapapili niya yung iba't ibang preset tapos pipili ka lang kung ano talaga yung gusto mo ng 5 beses para mahanap mo yung talagang preference na gusto mo out of your earphones, lalo na kung hindi ka naman audiophile katulad ko na hindi talaga ganun ka-knowledgeable or experience pagdating sa mga gantong bagay. Isa pang beginner-friendly feature na isinama nila sa kanilang app yung mga tutorial or yung comprehensive tutorials para lalo ka pang maging aware kung paano mo ma-maximize ang Sony WF-1000XM5 mo. So meron siyang tutorial sa kung paano ka pipili ng ear tips, meron din siyang tutorial sa kung paano mo isusuot ng maayos ang iyong Sony WF-1000XM5, tapos meron pa siyang tutorial pagdating sa controls ng earphones mo. So sa iba sa atin na sanay na pagdating sa kanila mga wireless earbuds siguro naman normal na yung mga gantong bagay, pero para doon sa mga beginners talaga or ngayon palang bibili ng sarili nilang mga wireless earbuds, malaking bagay ang mga tutorials na to para lalo mo pang ma-maximize ang earphones mo. At sa mga features na to, masasabi ko lang talagang napaka-comprehensive ng features ng Sony WF-1000XM5 at talagang very customizable ito para kung sino ka man at kung paano ka man gumamit ng earbuds, definitely may setting na mo-offer para sa iyo ang Sony WF-1000XM5. At sa lahat ng mga features na nagustuhan ko na binanggit ko sa video na to, magkano nga ba ang earphones na to? With a price of 16,999 pesos, ano ba masasabi ko sa earphones na to? So una-una, definitely maganda ang audio at saka mic quality na pwede mo makuha out of these earphones. Lalo na sa mic quality na alam ko namang concern talaga ng karamihan sa atin kasi wireless earphones nga, madalas i-expect mo hindi maganda yung mic quality nila. Yung kanyang battery life na totally impressive kasi compared to other earphones na available sa local market, minsan halos doblehin niya talaga yung kanyang battery performance compared sa ibang mga wireless earphones. However, alam ko guys na hindi biro ang 16,999 pesos. Ang Sony WF-1000XM5 earphones, definitely a good earphones. If ang habol mo yung all-around, well-balanced, beginner-friendly, great quality earphones na mabibigay talaga sa iyo lahat ng hinahanap mo. Mula pa lang sa kanyang portability, sa kanyang battery life, sa kanyang audio and mic quality, and then of course yung noise cancellation features na hindi mo nga makukuha mula sa mga mumurahin na wireless earbuds. Tapos idagdag mo pa dito yung mga additional feature na hindi mo basta-basta makukuha sa earbuds, which is yung kanyang multi-point Bluetooth, yung kanyang adaptive sound control, at saka speak to chat, and then yung comprehensive na customizations na pwede mo makuha through the app, definitely meron naman dahilan at may reason at worth it yung iyong 16,999 peso na investment. Make sure nyo lang na syempre pag bumili kayo ng inyong Sony WF-1000XM5, talagang gagamitin nyo at ima-maximize nyo ang earphones na to. Kasi with the features na available dito, definitely you'll be getting your money's worth. Isang napaka-high quality na earphones with all the features na hinahanap mo mula sa isang wireless active noise cancelling earbuds, yan ay ang Sony WF-1000XM5. Hopefully, nakatulong ang video na to sa inyo para malaman nyo kung ito na nga ba ang earphones na dapat nyong bilhin. Again, kung hindi ka pa nakasubscribe to this channel, syempre mag-subscribe by clicking the subscribe button below, tapos i-hit mo na rin yung bell icon para ma-update ka sa mga susunod kong videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guy. See you next time. Ingat! Nagustuhan nyo ba ang video ko? I-check out nyo ang aking channel for more phone, gadget, and laptop reviews. Tapos, meron pa akong tech tips and guides. Mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para sa mga susunod ko pang videos.